carambola, carambola, Uy, tumaga Balik tayo, Karambola, sa Aliw Channel 23 at DWIZ 882. Ako po si Conrad Banal, kasama natin Jonathan de la Cruz. Good morning. Good morning. Barang uh, Conrad, uh, I'm sure ang uh, uh, government, uh, gobyerno natin, administrasyon, DFA at saka DMW naghahanda ng uh, possible uh, uh, expansion ng uh, ano ha, ng, uh, gera dyan sa Middle East. With the, ng uh -huh. uh, ganitong uh, pagkamatay o pagka-assassinate, sinasabi Yung political nila. Leader ng political Hamas. leader ng Hamas. Sa Iran mismo, ha, sa Iran mismo na uh, binanatan. Oo. Uh -huh. uh, medyo mabigat. Ang sinasabi nila, Hmm. Magkakaroon ng retaliation from Iran yan. Mm. Iran and the kasi Arab. mapapahiya sila in the, uh, mm. in the Arab uh, nations, among the Arab the, the, the nations. Pagwala silang ginawa. Mm. Yung response ng uh, Irandiaan, doon natin makikita kung hanggang saan aabot, aabot ito. Yes. Yeah. And uh, we have to be prepared kasi 'n dami natin mga kababayan diyan sa area na yan sa Middle East. So, marami po. Napakarami uh, po natin dyang kababayan. so Marami. Anong marami. abutan natin, sana ngayon, ay uh, DFA at saka DMW nag-iisip na para kung ano man yung mga uh, information uh, makukuha nila, talking with the host governments, and then of course, our own contingency plans. Oo. Yun, siyempre, yung Department of Migrant Work. Yes. Yan sa isa sa mga top performing. Yes. Mm, uh, departments po dito sa administrasyon na to no wala ka man lang naririnig na di ba statement na statement <laughs> na mga press release <laughs> trabaho lang ng trabaho mm. <coughs> yun ang kaibahan ng problem solver ang mga taon. Mm. <coughs> excuse me walang iniwan sa gumagawa ka ng bahay pa. Pag gumagawa ka ng bahay, iisipin mo sa kukukunin yung materials. Mm. Mm. <coughs> ano gagawin ko dito? Sino mga trabahador ko? O yan, Ayan, ganon. Ko kunin ko, hindi po pwedeng design ka lang ng design. Oh, hindi pwede yun. Eh yung design mo, design mo, hindi mo matatayo yung bahay eh. Oh, saka din design mo. <laughs> design mo, tingin mo. Mala, la, puro ka-idea mm. Hindi po, kailangan <laughs> ng uh, problem solver o problema. Oh. Saan tayo kukuha ng uh, bakal, simento. Mm. Yan, uh, you know, importante yun. Okay. Mm. Meron malaking bato pala sa ilalim ng uh, lote mo. Paano mo Paano, ngayong uh, tatanggalin hmm. yun? Kundi hindi mo maitatayo yung bahay. Mga ganun. Hmm. May mga balakid lagi. Uh, sa kung ano man ang na nangyayari. So, kailangan natin mga problem solvers. Eh, sabi ng mga sekretary kasi, ganito yung defense nila dyan. Yung mga tao namin, sila ang magsosolve niyan. Yung idea sa amin manggagaling. Ganun na. Hindi po eh. Ang number one dito sa atin, yung leadership, leadership. by example. Kayo, magdala kayo doon. Oo. Mm. Ang lagi ko example na ginagamit dyan, si, pasensya na kayo, si Ping Jesus Idea man yun. Idea man, mm -hmm. pero problem solver so, pero. pa rin. Okay? Anong gagawin ko? Okay. Yan. Isa example pa rin, Jonathan. Alam mo ba yung lahat ng flyover sa EDSA? Mm. Siya lang ang nagtayo nyan. Mm. And he uh did it in one year against all ano ha? kasi at yeah. <laughs> saka ano siya binabanatan siya doon ano yung oh, mukhang pinagtatayo wala. mo dyan? kasi po, nung panahon ni presidente uh, Cory Aquino napansin wala man lang ni isang infra na naitayo hmm. ang DPWH noon si Ping de Jesus, po ang budget ng uh, infra at that time dahil do sa mga imposition ng IMF, World Bank, and the foreign creditor banks. Ang panahon po na yun na debt crisis. So, walang-wala talagang pera for infra. Anong ginawa nito si Ping de Jesus? So, naghanap, naghanap. the Cory administration will go down in, in history as the only administration na walang naitayo. Hmm. Anong ginawa niya? yung pong lahat ng mga tiratiram pera ng no, mga iba-ibang agency nilikom niya 'yan. Mm. At 'yun ang ginamit niya, ang pantayo mm. ng mga flyover at madalian. Pare, wala mm. na yung matagal-tagal na bidding na mga ganun mm. So, ma uh, pwede mo sabihin, above board lahat na at naitayo in one year. 'Di ba? Mm. May problema, walang pera, gumawa siyang paraan na sinunod niya. Yun ang kailangan. Yung mga problem solver. Ah, kailangan ba yun? Oo, oh, hindi pwede yung... Uh, press release? In, in, uh, may... May, hindi po nag-press release si Ping De Jesus. No? Ganito, may challenge nito. Ah, wala na. Tapos tayo. <laughs> yung nga sinasabi na... Yung sinasabi natin sa ah, niyan, Wala na! May, Meron eh. May, may, may nangyayari. Oh, my, my order si Presidente, which is uh, uh, in, in place uh, right now, yung tungkol sa uh, total ban on uh, Pogo operations. The, uh, all of the existing licensed ones are given up to ano uh, uh -huh. up to uh, end of the year to wind down uh, ang okay. uh, kanilang uh, mga operations sana magkaroon ng uh, integrated na workout party dito para hindi kanya-kanya kasi maraming in, uh, maraming agencies Bakit support. ano ba nangyayari ngayon? May kanya-kanya sila merong pag may, uh, uh, ito pagcore uh, ang pagkor sa gut niyan pare yung mga lisensyado Yes ganun lang sila di ba at saka lisensyado at anong uh, laman ng lisensya nila kasi yung lisensyado ng Pagkor, may mga service providers. Uh, so kailangan maintindihan natin yun. Ay, yan ang at ngayon ginagawa ng Pagkor, nireribisa na lahat. Yan. na lahat 'yan. So, so far so good 'yan. Oh, ngayon okay. yung mga uh, PNP, paok TF, yung mga magre-rate at lahat. anong gagawin? Ng mga illegal. Ng mga illegal. Ibigyan nyo sila ng listahan para hindi sila kung saan sa pupunta. Number one. Number, number two, yung mga legal na, establish nyo yung situation. In other words, o oh kayo, hindi kayo apektado nitong immediate. Mga raid. Baka raid. pati sila ma raid. Kasi, hindi, <laughs> lang yun. Kasi <laughs> yung mga yan, di may mga foreign nationals, ay eh, yung kanilang employment permit. Ayan. Ayan. A anong gagawin oh. mo ngayon dyan? Kasi uh, under ano na sila ngayon. So, para Kumbaga, they have until the end of the, the year to ano eh. So ilabas, para hindi mag-underground yung mga operations na ganyan, establish nyo muna sitwasyon, kayo hindi kayo, ano. ito yung mga listahan, lahat nyan, ilabas niyo lahat yung mga operations niyo at saka yung mga workers niyo Okay. Para kayo hindi kayo apektado nitong uh, raid, raid, raid. So, may order may ba? Yan. Kasi... May eh, meron bang nag-iisip niyan? Yan. Ang importante pag-isipan dyan. Kasi... Parang, meron ba, ba nagpla kung paano? Yung transition. Eh, yung transition. Oo oh, eh. Kung baga po... Alimawa, ang isang pabrika na isasara... Hindi pwede na lamang oh, ba sa mangy, uh, oh, mangyayari yan? Isa, may programa yan. May programa yan. At yan ay eh, by phases. Mm. Step by step. Yan, uh, yan, yan, importante dyan sa step by step. Kasi halimbawa ito, parin Meron ba tayo step by step sa Pogo? Kasi halimbawa ganito, tanungin natin sa kanila, ilan ba ang foreign nationals doon sa ano, legal ha? Na legal? Na legal. Meron, hindi nila alam yun. Yun nga ang gusto natin Kasi otherwise, yung mga gagala-gala ngayon yan. At saka, ang tendency niyan, ang tendency niyan, nagugulan siya, ang tendency niyan, baka mag-underground eh. Hindi mo na makita. Oh. Ah, di malaki. Parang si Alice Go, hindi na makita. Oh, hindi na makita. O oh, si Michael Yang. Oh, si wala. Michael Yang, oh. ang sinasabi po, kasi mi uh, may arrest order, order, na. na. Oh. Mm. Eh, malamang daw sumepa na, pare. Out. Tumakbo na. Tumakbo na. Tumakbo. Mm. Ano ibig sabihin nung pag tumakbo ka? Mm. Sabi nila, flight is an indication of guilt. Guilt. Nako Anak ko, patay. Ang isa pang nagiging issue, parang kontra. Patay, eh, baka madawit dyan yung mga Duterte. Isa ganyang, custom, ganyang actuation itong si Michael, Michael Yang. Yang. Oh, Matapos kasi, mong pakinabangan, mm. eh, yung mga Duterte, isasabit mo sila ngayon. Iyan ang malaking problema. Ang sabi kasi noon, yan daw, gamit lang ng gamit ng pangalan. Mas mm. Maski na, uh, uh, wala, walang pakundangan. Maski Oo, oh, walang pakundangan. Ayan. Yan. Yan. Yan ang uh, bali-balita po. Eh ngayon, ginamit niya noon niya, mga yan, mm. Duterte. Eh ngayon, bahala na kayo sa buhay niyo. Ganun mm. ba yun? Yan. Parang pogo talaga. Parang pogo talaga. <laughs> ngayon, ang isa pang issue. Bahala na kayo sa buhay niyo. Maliwan na kami. sa mga workers, anong gagawin mo doon sa mga assets? Ayan. Yan. Isa pa yan. Isa pa yan. Kagaya niyan. Ano, yan? forfeited ba yan? Yun na nga eh. Yun ang kanya-kanyang interpretasyon. Hindi pare, pwede kang ma... ma Oo, oh, mm -hmm. hindi pwede Ganun eh. Ngayon nga, meron kasing batas uh, regarding Pogo taxation eh. Mm, yun, oo. Oh. Paano? Umiira lang batas na yan. In play. That was precisely... In play, in play ang batas yan. na yan. Oh, mm. oh. Ano, kailangan tanggalin na yung batas. I-amend eh, hindi uh, Hindi, yung nga sinasabi, kailangan magkaroon ng bagong patas para implement yung sinasabi ni Presidente. Mm. Okay naman yon Ngayon, anong gagawin mo in the meantime? I mean, Ngayon sinasabi natin, isa-isahin dati dapat. Hindi pwede yung, ito, may naisip ako, ito, gagawin ko, ito, yung ay, ano. Halabira? Ah, mabigat. Diba? By whim. by Management by whim. Ay, mahirap. Ang isa pong operasyon na magsasara kayo ng isang sektor... Oh. Ay kailangan pinag-isipan nang gusto. Oo. Ano ba ang Who is overall in charge? Meron ba? Yun nga gusto natin maintindihan. Dapat Pagcor kasi sila nakaintindi ng sitwasyon na yan eh. Alam nila kung nasaan, nasaan yung mga opisina mga yan. ng mga, Ayan, mga tao, uh, illegal eh. illegal lahat etc. Di ba. Uh, ay siempre kasama dyan ang BI. BI Department of Labor. Yung po kasi mga illegal foreigners. Hmm. Eh sila mamamahalan. niyan. Hmm. Department of Justice, Justice, kung may mga kaso, ah, kung may mga ma criminal ah, case. cases. Ganyan. Ah. Police, syempre, to course, implement. PNP at saka DILG, oh, local ah. governments, yung ah, mga ganyan. Yung PAOC, anong pa- PAOC, yes. Kasama yan, dapat. Kasi sila yung- Taga-Presilis, yung, hindi. Hindi naman. <laughs> Nagtatrabaho. Tapos, yung mga ano? Department of- B.I.R., yan. Siyempre, taxation Siyempre, taxation yan. yan. Oh, oh, the Department of Finance, para dun sa mga yeah. assets, whatever it is, na anong gagawin mo dyan? Hindi ka, ano, pwedeng kumpiskahin mo? Pwede ba yun? A anong basis mo na mangungumpiska ka? A big portion po ng problema dyan, ano mangyayari dun sa mga workers ng pogo yon yes. na Pilipino. Yan, another is... Eh, may is sinasabi ng ano, kaya daw i-absorb ng BPO. Ako. Okay. Yung mga ganun po na... na ano. Sige, ano, di, na, ay, alamin natin uh, uh, anong pwedeng gawin. Yung, yun style na yan, natin. bahala na eh. Bahala mm -hmm. na. Kaya daw i-absorb. In the first place, hindi pumasok pumasok ng Pogo yan kung meron silang mga BPO, BPO prospects. Mm -hmm. Mahirap po ang buhay ng uh, Pogo <laughs> ipiado sa Pogo. Mahirap. Mm -hmm. ah, nakakulong ka dun. Gusto mo ba yun? <laughs> ang hirap talaga yan. Ang hirap talaga yan. Na, ano? Pati yung mga ito pa. Ano pa? Pati yung mga uh, pro, ano service providers, yung mga nag-invest sa mga nag-invest uh, Alpard, yung mga nag-invest sa mga pagkain, restaurant, etc. yung mga ganon. Aha. Supplying all of the residential. Magmumura nga daw po ngayon ng mga van. Mm. Dahil sempre yung mga, mga, mga pugo naka-van Eh, naka yung may mga buy and sell, used car, mm. yeah. uh, nagbi-business, na may mga hawak na van, kinakabahan ngayon. Mm. Dami niyan. Dami niyan. Dami libo. <laughs> Nasa libo yan, van na yan. Mm. Nako. So, kung kayo, mag-iisip kayo ng transport business. Baka dyan na kayo. Magandang tingnan, tingnan yan. yan. Tingnan oh, nyo lang. Tingnan nyo oh. na. Oh. Kung baka kayo kikita dyan. Magmumura daw yung mga... Pare, dati hindi ka makakakuha na... Alpard. Alpard. Mm. Naka-reserve lahat yan sa mga pogo. Mm. Eh baka ngayon pwede na. Pero baka ano, last bag na rin yung mga... O kaya, tinikover na ng mga banko. Kasi syempre, ano yun eh? Finance. Finance yan eh. Mm. O, yung mga buildings. Sinasabi ng mga developers, kaya natin ano yun yan, pagagamit natin sa ganito. si Hindi oh, nga eh, may glut nga ng office mm. space ngayon eh. Mm. So makakadagdag yung uh, Pogo na yan. Mm. Okay? Although, ang sinasabi nila, worldwide yung uh, glut ng office space. Sure. no Pero yung sa tama atin. po, mm. particular dito sa mga <laughs> nagpapaupa, oh. Meron kasi diyan bumili, binili nila tapos uh, pa Yun ang kanilang kumbaga pinagkakakitaan. May kontrata sila uh, tapos up to na 2026. Halimbawa, oh, anong gagawin mo doon sa kontrata? Tapos na yon, tapos na wala na. Wala ka na. Ano pwedeng mo bang singilin? Pwede bang mag-resend? An anong pwedeng gawin? Amo nga sa BGC, may nangyayari dyan, pare. Ang uh, plano gibain yung market-market ng Ayala. Hmm. Ang Ayala kasi ngayon uh yung market market na kanilang uh, mall ay uh, kumaga luma na yung design mm. Gigibain niya at babaguhin mm. mala green belt style mm. kasi upscale lang ang, uh, ang BGC. BGC eh yung market market ang uh, may pagka pedestrian yan plibeyo eh may pagka Well, masamang, pa, masamang pakinggan yung mga ganyan salita, pero yan po ang realidad eh. oo oh. May pagka... Jologs, kung sabihin. Asa <laughs> masalita, ang pang ang sakit sa tingin. Sakit sa tingin. <laughs> oh, ba ayusin, ayusin nila. Reality, ayusin nila ngayon. I-upscale e nila. Ito hmm. ang tanong, yung mga nagtitindaro, oh. saan pupunta yan? Ma-accommodate ba sila? Hindi yeah. nga matagal bago magbukas ulit yun. At saka, welcome pa ba sila doon sa bago? Pa, uh, Hindi na siguro. Ayan, tama. Unang-una yung transition. Ayan. Okay. Ikaw, nagtitinda ka dati ng frutas, nandodon ka sa medyo... Ah, Saan ka ngayon? Kasi, oh. ano na kayo eh. Saan kayo pupunta ngayon na workout? Saan pupunta yan? Sidewalk? Oh, magkakaroon ba ng night market dyan or something? Magugulo yan. Yun the fourth, isasara din yan. Isasala rin yun? Oo, oh, yung uh, sa gitna. Oh. oh yan, yan, yung simula niyang uh, development BGC. Oh. Nagkaroon ng The Fort. Yan yung mga... Naku, nandiyan yung La Opera. La, uh, dyan oh, yun. Yung kung saan ng birthday mo. Oh. Uh, wala ka ng oh. birthday ngayon. <laughs> by the end, ang balita ko, by the end of the year. Ah, ganun? Uh, Kasi... iyan wow. uh, Iyano rin nila yun. Ito yun, yung market market sa Ayala yun. Mm. Etong The Fort sa Fort Bonifacio, FBDC, Fort Bonifacio Development. Which is a joint venture. Venture. Uh, between the government, BCDA, BCDA mm, and, and Ayala, Ayala mm. and uh, the campus group of mm. Greenfield, in other words. Ngaya. Pero ngayon, ata, ang balita ko, yung uh, BCDA is putting its foot down. Hindi na Ayala masusunod. Yeah. yeah. Kasi, yung Ayala, yung market-market, titrain nila. Mm. Ang gusto nila makapospon muna itong, muna ito. Redevelopment Nung ng the fort. the fort. Aha. Sabi po ng BCDA, Ayala sobra ka na. Mm. Eh, gusto mo ikaw na lang ang magkinabang. Oh. Eh sayang din yung kikitain dito kung mapaganda to at ano. Pero ito yung punto ko rito. Anong mangyayari do sa mga nandoon na doon? doon? Do sa market market at dito sa, sa The Fort. All of mm. pa sa din, wala na silang business. Diyan Ganyan din yung situation ng na mga nagpo nag-invest nag para mas servicean mga pogo. All of pa sa din. Mm. Tapos ka. Mm. Yan, okay. yan, yan. Ngayon, isipin mo pare. Ilang libo ang empleyado niya mga yan, yung service providers. Ya, yeah. ng pogo, pogo. Ilang libo ang uh, empleyado nitong mga market market. Oh. Hindi lang yun. yung mga nagsusupply sa kanila. Sa kanila, oh. Meron yang ah. yung uh, to, hindi naman yung mga halimbawa ah, Filipino workers in the pogo industry. Hindi lang naman yung mga nagaganon. -ga hindi. Yung mga service providers nga ang Oh, eh. taga-deliver ng pagkain. Lahat yun. Okay, driver. Ay, oh. Tagal, tagal ba? Mm. Security, security, tagalines. Ayan mm. po. Ah, mm. uh, lahat napektado. Do you have a program for them? Uh, yan. Yan ang important. Yan ang dapat natin matignan lahat. Ah, mahirap isolve yan ng press release. <laughs> oh. Pare, ikaw. Oo, oh, ay. Ha? <laughs> eh, baka murahin ka ng mga mawawalan ng trabaho dyan. Dadaanin mo ako, sa press release. Halimbawa ako, uh, for the past uh, five years, for example, oh. eh ako nagsusupply ako ng... Alam ko na, may kliente na ako. Itong oh. grupo na ito, ng mga uh, Pogo workers okay. ako supplier nila ng lahat ng kanilang uh, taho. Oh, yan. Yan. Taho lang yan, ha? Taho lang to. Oh. Oh. Uh, meron akong... Sarado na ngayon. Wala ka na negosyo. 500 ang you inosinus. Know, <laughs> so, every morning, <laughs> nagsusupply ako doon ng taho. Uh, Bukas, sa boss, wala ka na. Uh, wag ka na muna mag-supply ng taho. Wala na. Sarado tayo. Sarado, eh. Sarado tayo. Nakuputa. Eh, Nakupunta. di, ano ngayon yung... Eh, nag-invest ka ng pagawaan ng taho pag-workout. Yung mga ganun Pero, din yung sa market market. Pinatanong kasi din parin jonat yung mga uh, pataan o mga awards mm. hanggang uh, katapusan ng taon. Mm. Is that enough for them to uh, uh, wind, uh, down. Uh, wind down? Wind down? Yun yung gusto natin maintindihan kaya sa Ano ba by extent ng wind down mm. operations mm. na yan? Alam ba natin? Yan, yan ang dapat na matingnan. Para rin yan sinasabi mo tungkol sa market-market. Oo, oh, so, oo. Oh, Paano oh, ano? Ilan ba yung mga nandi dyan? Sino-sino yung mga suppliers niyan Ano yan? Sino itong uh, mga ito? Ano ba itong mga ito? Kung magaganito na lang yan eh. Oh, eto. Hanggang katapusan na lang kayo. Goodbye. Wala na yan. Eh, ang tatamaan dyan, di naman yung mga may-ari ng mga malalaking ano dyan. Eh, tatamaan dyan yung mga, mga maliliit lit, -lit ng negosyo. Meron kang booth. Mm. Okay? Okay? Meron ka franchise ng McDo. Oh. Tapos ka doon. Eh ang mahal ng franchise ng McDo pa. Oo, oh, ma mahal, mahal. At ang balita ko, yung McDo dyan sa market-market, isa sa pinakamalalakas. Siyempre. Na di malakas Mc... talaga yun. Mal eh, puntahan ng tao yun eh. Oo, oh, eh. Mm. Jologs, eh. <laughs> <laughs> di ba? Sakit oh. sa tenga nung uh, salitana. <laughs> eh hindi naman nakakapunta sa mga big-time grand Hyatt or whatever yan. Eh. Hindi. Hindi. Mitsukoshi mga... Ay! Kaman. Ha? Wala. Yung mga running of the bulls? Running of wala? the bulls, hindi. Hindi kaya. Ah. Hindi kaya yun. Ito po, may sinasabi si JP. Hmm. Meron daw kasing gustong ipasarayan yan si Esa. po si ay Cagayan Economic -Zone, Zone, Authority. Authority. Ah. Kasi diyan daw nagsimula ang Pogo. Mm. 2007. Ang ito po yung background ng Pogo. Noong 2007, dyan sa PESA, meron nakaisip na pwede sila being an export processing zone. Online gaming sila. Online gaming. Mm. At in export, kumbaga, export market yan mm. eh. Oo. Ang kikitain mo eh, naman galing sa Pilipinas. Eh. Galing sa labas. So, pwede mm. yan sa PESA. Mm. Uh, so, dyan po nagsimula yan. Nagbigay sila ng mga online gaming license. Doon sa loob. Sa loob. Hmm. All of a sudden, by sheer, I don't know, by a um, uh, lucky stroke, oh. I don't know, by miracle, whatever. <laughs> What? oh. Basta uh, somehow, nakalabas ng pesa ng asesa. Okay. Ang initial po nila ay Clark. Nakita. Which is also... Uh, a zone. Uh, okay. An economic zone. Yeah. Nakita ngayon ng Pagcor. Hindi Pagcor nakakita pare. Somebody close. Tupac Cor. Yeah. yeah. Pwede to. Lumabas na ngayon, nilisensya na sa labas na mga economic zones. Here is an idea. Imbes na total ban, ibalik lahat sa zone. Pwede ba yon? Yan. Baka pwedeng ganon. Baka. Total, ganyan na rin lang eh. Nandito sila. At least yung zone, ma-accommodate yung 50,000. Pero sinasabi kasi, hindi, lalabas din naman ng zone yung mga tao niyan eh. Yun lang opisina nila, nasa loob ng zone. Pero yung mga tauhan, yung mga foreigners na personnel, lalabas din ng zone. So pareho din ang social effect daw. Hindi, maglagay na kayo ng community doon. It's uh, it's a integrated integrated uh, ano. Yeah. Para kayong pumunta sa Las Vegas o kaya sa ano, Disney World. Nandoon na lahat. May hotel, may ganung ano, ganito kompleto na. Para yang mga suppliers na accredited yun na sila lahat at identified yung mga pupunta doon. At saka ang uh, ano malalaman mo na yung mga binibigyan mo halimbawa ng mga visa or whatever it is, nandoon sila, kompleto. You can you can count You can count the number every way. Para kang nasa ano oh. Parang nasa... Uh, you can count every uh, person na binigyan mo ng visa on a daily basis. Oh. Nakalabas uh. ba to, nakaanong ba to, etc. Yung gano'ng klase. Okay. okay. Sabi po ni Rilea sa yes, saraw, yes, hindi lang economic zone yan. Mm. It was created precisely uh, para measure yan mm. In case of war, mm. ang argument niya po, May national security sa CESA, mm. nasa eastern seaboard. Mm. And the scenario is, uh, if there's ever going to be war in the Philippines, diyan sa west ang flashpoint. Mm. Although CESA is near, near Taiwan. Taiwan. Mm. Pero ang uh, sinasabi po nila, eh kung magkabakbakan dito sa Pilipinas sa West Philippine Sea. Pero may, pwede, may possibility doon sa East. Sa Strait. So, straight, because so, of the, of the proximity the, to oh, Taiwan. Taiwan. So meron daw pong ibang uh, papel, yan CESA bukod sa being an economic uh, zone. zone. Mm. Okay. Na, uh, so tignan natin. That was discussed. Eh, they're denying na Pogo po yung nasa CESA. Mm. Ang sabi po nila internet gaming mm. which is the same Internet gaming <coughs> Internet gaming daw. Kaya lang naman nagkaroon ng Ang ibig sabihin po nila na hindi pogo guya, kasi walang mga human walang human trafficking, wala. Mm. Which is uh, kumbaga, ang definition ng pogo ngayon. Pero may mga illegal, may mga human trafficking, De, pogo, may mga force. Kaya nga po, nagkaroon ng bagong ano eh kasi yung pogo A uh, Philippine overseas gaming operations. Overseas uh -huh. ang kliyente mo. Uh -huh. Meron din Pigo. Philippine uh, internet, gaming. internet gaming operations. Yeah. Local 'yon. Local 'yon. Asasenso ba local? Ang ano mo, ang uh, transaksyones mo at ang mga tumataya ay local. Ayan. Kasi po tuloy-tuloy pa rin ang uh, usap-usapan tungkol dito sa Pogo kasi hindi nga makita si Alice Go. Mm. Ayan. Nagagalit na. Time check na raw. 9.32 ng umaga. Karambola sa Aliw Channel 23 at DWIZ Karambola sa DWIZ. Oh! Karambola. Karambola. umaga. Balik tayo, bola sa Aliw Channel 23 at DWIZ 882. Kasama natin, Jonathan De La Cruz. Ako si Conrad Banal. Good morning, August 1st, mm. 2024. Ang bilis ng panahon. Bilis, ang bilis ng panahon. Uh, pero ngayon, Augusto raw, dalawa hanggang tatlong bagyo. Ang abutin natin. Ang uh, harapin natin. Nako, maganda tayo. Alam mo, may may nabasa ako tungkol sa mga response. Mm. Halimbawa dyan sa Bicol daw. Response ng mga taumbayan sa mm. ba, uh, sa mga ganyan. Hindi na kailangan na sabihan ng sila na mismo. Or sila on na their own, mismo. yes. Sa Bicol daw po uh na balita lang na darating ang bagyo. Naku po, nagkukumahog na lahat yan, gumakilos na. Mm. Yung bubong si secure lahat ng pwedeng ipatong, ipapatong para hindi ano. Number one daw ginagawa diyan, tinutukuran agad yung uh, puno na sili. Mm. <laughs> para hindi mawala. Ibig sabihin mm. naghahanda po mm. sila. Iyon <coughs> eh, naman talaga yung naasahan natin diyan para sa dahil hindi naman oh, hindi naman natin dapat iasa lahat sa gobyerno yan. Kaya nga mm. eh pero on the other hand, ano naman ang ginagawa? Mm. Alibawa no mga your rescue alam natin. Mm. Medyo maano na tayo diyan. Uh, alam na natin. Alam na natin, na. Na natin yan. <laughs> Pero para umabot pa sa rescue, ibig sabihin ng taong prevention. bayan, may responsibilidad mm -hmm. ka. Mm -hmm. Na kailangan uh, i-safety mo na 'yung sarili mo na hindi ka na kailangan iligtas. Mm -hmm. Pwede ba 'yung gano'n? Pwede, Kag kagaya niyan. Pag sinabi na ito ay ano, hazard area, Huwag ka na magpatayo ng bahay doon. O kaya 'yung local government, Hindi, ko hindi, hindi ikaw ang nagpatayo ng bahay, eh. 'yung uh, real estate developer eh. Ayon. Ayan ang mga problema diyan. Eh, nagkakitaan ka lang eh. Mm -hmm. Sino nag-approve ng uh, area ng maging housing, housing 'yan? yan. Yung mga ganong klase. Mer meron bang liability? Oh, local government. Wala akong alam na real estate developer na nakasuhan man mm -hmm. lang mga ganyan. May mga real estate developer diyan, may benta nila yung mga lote. Mm -hmm. Tapos pababayaan na lang, bahala ka na sa buhay okay. mo. Walang okay. infrastructure. Pinasok ng mga squatter. Oh, ganun. Wala ka na. Ganun na lang eh. Oh. Land Hindi ba dapat uh, saklaw ng saklaw Department yun. of uh, Human Settlements Settlement Settlement. and uh, yeah, yeah. Urban Development chan? Oh. Yung zoning mismo, yung eh, zoning. Puro presylist kayo eh. Hmm. Yun ang importante ma-work out. Wala may naririnig ka ba sa, <laughs> sa presylist? Oh. Uh, pero malakas daw 'yun eh. Malakas. Sila so, kas. Ganun ba? Malakas hmm. daw eh. Malakas ba? Matindi ah. ang balita. Matinding matindi Ha? Parang yun sa energy, malakas din daw. Another, another ano. Problema yan ah. Mm. Ilang buwan po yan, yan ang pagagalingan ng inflation rate. Mm. Yan ang presyo ng kuryente. Ito, ang Luzon uh, grid po ay yellow alert na naman. Kahapon, eh hindi nila alam kung hanggang ngayon yan. Uh, kasi, <clears throat> uh, mayroon po mga nag-shutdown na naman pitong planta. Ang ah, nag-shutdown ah, nag daw kaya eh matatanda na yung mga planta na yan kasi iyon nga isa yun pa yung, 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 yung yun. problema. Talaga, Pero yun, ang demand uh, po ay mababa na. Hmm. Pero dahil sa may mga nag-shutdown, nawala nagkakaroon tayo ng yellow alert. Pag nag yellow alert, eto mga establishments like the malls. Inihikayat po 'yan halimbawa ng Meralco. Gamitin niyo. Gamitin niyo yung inyong yung mga uh, genset, Genset. Ah, uh, meron na naman press release ang ERC. Ito. Okay lang. Okay. Hiling. okay mm. Na simulan na raw nila ang investigasyon. doon sa mga 139 power plants na nagsara noong Abril kung bakit nagkaroon ng mga brownout at saka uh, tumaas ang singil ng kuryente dahil napilitan ang mga distributors na bumili, bumili sa, sa spot market. hello yeah. Alam mo, parang Na, uh, sinimulan na raw nila investigasyon. Mas kaya nasimulan ninyo yung Ina-announce mo ba yun pag oh, nasimulan? Eh, kaya mo na lang. <laughs> <laughs> Di ba? Alam mo, may suggestion, parang kontra? Ano? may mga iba na nag-tungkol nag, uh, dyan sa power. Kung ikaw ay papayagan na magtayo ng ano... Power ng, plant. Hindi, ng malaking, ba mall o kaya residence okay. or whatever. O yung complex, yan so, limbawa, isang buong... Uh, township. Township development. Okay. okay. Dalhin mo na rin yung plat, power plant. Mag-alagay ka na dyan ng, ng, reserve power. Para hindi ka palagi nakaasa sa... O kaya, ikaw na mismo. Kasi meron naman yung ano eh, meron naman yung uh, for the community. Kaya mo na yun. Itayo mo na yan. O kaya ikaw, ay mall, magtayo ka na sarili mo na. Ayun. E eh, di magastos. Hindi, hindi eh, nga. Ibig sabihin ko, kaysa wala. Kaysa sa wala. Kaysa sa... Parang yan din yung idea ni... Well, nag-resign na siya, no? Si Chalex. Cheleco the second. Hmm. Eh, pag nag-invest ka, mag-invest ka na rin sa power plant. Pag nag-invest ka ng factory, mag-invest ka na rin sa power plant. Ito naman... Hindi eh, lalaki ang kailangan mo kapital ngayon. Ito naman, hindi naman factory lang. Pag yung malalaking development, halimbawa township, you're talking about... May karga ka na, halimbawa solar. Oo, oh, may karga ka. Uh, hindi ka asa sa grid lang. Hindi ka lang asa sa grid. Pag ikaw nagtayo ka ng uh, 20,000 square meters or 50, yung modular na nuclear. Yeah, baka pwede na yan. Ma pwede na kaya yan. Mga gano'ng klase. Hindi pa natin ya puro sa ng Department of Energy. Mm. Dyan. Hindi pa nila na-work out kan. Talaga. Mm. Eh at least itong uh, ERC mag-imbestiga. Eh, <laughs> nag Nag-iimbestiga na po. Oh. Uh, kapag daw na kumpleto na nila ang kanilang investigasyon At nalaman nila Daba mga... ...na may kalukuhan. Ay! Kawawa kayo. Oo. Ah, mm. puro, ba puro banta eh. Meantime, banta kayo ng banta dyan, kami nahihirapan dito eh. Okay? Eh, ang, ang, uh, hindi na po malaki, ang, malakas ang gamit ng kuryente ngayon, di ba? Ma maganda na ang panahon. Ang uh, lagi sinasabi pa rin, magtipid tayo. Oo. Uh, bakit ba kasi? Sabi kasi ni Ma'am ni Madam Monalisa sa Ah, na we, eto ah, we are fully aware of the difficulties brought about by power disruptions. And we affirm our commitment to a thorough investigation. Yeah. Para bang pag na, na nila yan, eh magkakaroon na ng enough power. Hindi ko ata makuha yung, ano, mm. yung assurance na binibigay. Ano po ba ang problema? Ang problema, wala tayo sa pot na power plants. Anong dahilan dyan? Kasi nung panahon ni Alcuzzi, ang target ay eh, makapagpatayo ng power plants equivalent to 15,000 megawatts. megawatts in six years. Ang naitayo po, eh mga 2,000 megawatts. Sa ang kamay ng uh, ERC natin kukunin, yung 13,000 megawatts na kailangan, hmm. na capacity. So talaga po, shortage. Yan ang situation natin. May kulang tayo sa power plant. Hindi ko alam pa paanong Ah, uh, ang power disruption sa Through the investigation, investigation of ERC. Ibig news bang sabihin eto mga power plants na to eh, ay kaya lang sinasara. Parang sinasa lang nila na magsara. Na tinitikis kayo? Hmm. Sige, madam, so, Dimana, investigan niyo investigan niyo kami. Para okay lang. tinitikis kayo, magsasara kami. Sasara kami. Parang ganun ba ibig sabihin? Kumbaga, ang pag-asa namin na masolve ang power uh, crisis natin ay eh, hindi doon si ay sa investigasyon ay, yun ang problema ang labo ata no? ang labo solusyon yun hindi ka problem solver ano ka <laughs> nag nagahanap ka lang ng uh, ano hindi po angkop yung inyong measure hmm, sa problema nagahanap ka lang ng ang problema ba talaga nagsasara lang yan na wala ka kadahilanan or ano you know, ikaw parang eh call? pagpalagay na na lahat yung mga na yun, nagsara by sheer, ada force majeure. So, ano ngayon na sasabihin mo? Nasolve mo ba yung problema namin na ng planta? Ng capacity? Ikaw ba ba rin, Conrad, nakatayo ka? Nagsusupply ka ng ano? Steady yung iyong income? Ikaw ba, Isasara iniisip mo na, De, itong si eh, Para mabawasan itong, ako ng income. Itong si Chairman de Malanta <laughs> ayoko ng pagno uh, pagsasalita nito. Ay titikisin ko ito. Ayun. Yan ba oh, gagawin mo <laughs> para hindi ka kumita? You will, pero, sa you will sacrifice your income. Oh, nangiinis ka lang yung parang <laughs> <no>? <laughs> Hindi. Uh, Kaya ka nagsasara del kailan mo isara otherwise sasabog ka. Ayun. Mm. mm. Kailang mo linisin maintenance. Oh, maintenance. Ayusin mo 'yan kung hindi patay kana. Aha. Uh -huh. Yung ganong klase. Eh paano? Ano ba ang solution talaga natin? Hindi ba dapat magtayo ng... Hindi ba dapat um, meron tayo talagang... yung reserve natin ay tataas para at any given time may eh, meron uh -huh. tayong pangkukunan? Di ba Kaya dapat... May ganun? ganyan yellow alert. Ang press release nyo, iniimbestigahan na namin. Yung uh, mga nagsasara na yan. Oo. Uh -huh. Yan ang hirap sa mga sugo ng uh, big business <laughs> eh. Kumbaga, hindi naman na, 'di ba? Ewan ko kung naka-line up yan ng mga nakukulayan sila sa ano eh. Naka-line up ba 'yan sa mga magre resign Hindi naman. Imbabalik sa private sector. Sector, oh. Baka naman hindi. Ito pare, nag TRO. Nako, 'yan, Ang RTC, Tagig, Tagig, yes. Ano ang epekto nito? Ito po yung balita. 'Yung etong Meralco Magpapabid. bid gusto nila magbid ng supplier hmm. ng power. Ang uh, Malampaya, bilang supplier ng natural gas, dyan sa mga planta sa Batangas, na siya namang nag-susupply uh, ng kuryente sa Meralco, na malaking supplier, hmm. ay tumakbo po sa tagig RTC, RTC at sinabi... Pigilan niyo yung Meralco, wag pa, magpabid. Nag-TRO naman itong tagig. Mm. Yan. Ano kaya epekto nito? 72-hour TRO against Meralco. Yan po kasi under the ang law, ang isang distributor like Meralco, e eh obligado kayo magkaroon ng bidding sa inyong supply. Mm. Anong dahilan noon? Para masiguro yung pinakamababang presyo ang makukuha nyo bidding eh. Mm. Magkukumpit yung mga yan eh, Siyempre, gusto nila sila makuha, so ibabagsak nila yung presyo. 'Yun po ang sabi ng IPIRA. 'Yun ang gustong gawin ng Meralco. Para mag ano, competitive uh, ano oh, bidding. Uh, mm. Ayaw po ng malampaya yon. Bakit naman? Uh, sabi ng court, uh, dahil daw po may ebidensya yung malampaya na makakasama ito. Makakasama ito sa operations ng malampaya. Kaya, kailangan stop mo na bidding. Stop mo na bidding. Kung makakasama sa malampaya, makakabuti sa atin, dapat ba kampihan yung malampaya? Mm-hmm. Ibig sabihin, yung bidding na yun, makakabuti po yun sa consumers eh. Di ba? Yan ho, ang titignan ng korte. Yan. Yeah. Meantime, wala mo ng bidding. Wala mo ng bidding. 72 hours. Eh, kailan mangyayari yung bidding? After uh, the court has determined whether... Eh, kung uh, uh, maging uh, hindi lang TRO to, maging injunction. Injunction. Mas mahirap na yun. Ayan. Mas mahirap na ang bawiin yun. So, in other words... Yung mga present suppliers ah. ng uh, Meralco, in place sila. Sino-sino pa -sino ah. mga uh, current suppliers ng Meralco? Hindi yeah. kasi yung Meralco bumibili dun sa power plant na bumibili naman ng natural gas sa Malampaya. Anong rason ngayon na bakit itong Malampaya ay gusto nilang patigilin yung bidding. Ba, baka hindi it, na ba sa kanila bibili? Ganun ba 'yon? Bibili pa rin sa kanila. Hindi hmm. ko alam, baka kailangan eh uh, yeah. uh, sabi po na Miral ko dahil daw sa TRO na 'yan, kinakabahan sila, baka magtaas ng presyo. Baka mapilitan sila bumili na naman sa spot market. 'Yon ang problema rin. Ayun ang problema. Uh, yung bang mga ating mga halimbawa, yung controlling na yan and everything, iniisip ba yung kapakanan ng mga consumers? Kasi ito either or to eh. Mm. Makikinabang yung malampaya, pero tatamaan ang consumers. Pag kinampihan mo yung consumers, necessarily ba tatamaan yung malampaya? E di sumali sila doon. Di ba pwede yun? Sumali sila doon sa bidding. Di ba pwede yun? No, may, may, pwede. May determination kasi para maalaman kung ito bang uh, ginagawa ninyong bidding uh, e eh, fair and square. ah uh, Bakit kayo nagbibidding ngayon? Eh, meron, na, meron na tayong supply contract na maganda naman ang uh, naibibigay sa inyo. Ayun. Saan ba kayo kukuha ng additional? Anong uh, klaseng uh, uh, bidding terms ang ibibigay ninyo? 20% ba coming from renewables? Ganito-ganito uh, ba yan? Meron ba kayong ganun? Under your terms. Yan. Yan ang mga titignan dyan eh. Dyan sa competitive... Uh, Kasi pala, system. meron silang kaso. Hmm. Kapag daw natuloy yung bidding, magiging uh, mutin academic na yung kaso na yan. Uh, meron silang existing case daw. Okay uh between uh between uh, malampaya and uh, I think the power plants plant, in uh, Batangas na sinusuplayan ng malampaya. Oh, yeah. Kasi nagtatayo ng ano eh, nagtatayo ng uh, LNG ano terminal dyan sa Batangas. Ayan. Which will accommodate uh, LNG other than Malampaya. Kasi hindi ganito ang balita diyan. Meron kasing project ang San Miguel kasosyo socio oboytes in ata ng liquefied ng terminal LNG yes terminal mm. they will imported puyan they will accept uh, imported pa yang mm. gas, uh, na yan, gas. gas na yan gas na yan malamang ito ang uh, bali-balita lang mas mura very competitive. Eh kung yan ang makakuha ng kontrata. Kasi sasabihin ng mga, mga ano, Mirabi. ng mga distribute ng mga power plant. ba hindi. O kailangan, ngayon, kailangan barahin yon. Eh masisira naman ang uh, mark, ano, market malampaya. ng malampaya. Yan. Hindi, wala bang ibang power plants? It will take some time. Kasi magkoconnect ka eh. Eh doon kasi diretso na eh. That Meron was, that ka correct. ng uh, pipe doon eh. May pipe ka na doon. Ayo. Ito. So, kaya nga po may bali-balita. Meron daw operation demolition job mm. against uh, ang problema si RSA lang ang target eh San Miguel lang. Mm -hmm. Bakit hindi target yun yung Aboitiz? Hindi ka talo. Yeah, target din siguro yun because uh, kasama sila dun sa... Joint venture eh. Joint venture. Pero ang the other target is the, you know, the other target is the possibility of uh, Meralco's franchise being subdivided. Aray! Malami, malalim pala itong laban hmm. na to. Meron. Meron ganon. May Eto effort. Ito palang TRO na to. It's just the start of, it's just the, you know, tip of the tip of the ice cream yan. Oh, my God. Meron ganun. Meron ganun effort. Meron labanan din sa Meralco. Sa franchise area. So, pag TRO sa Meralco, ibig sabihin, ang mo mong tinitira niya. Mm -hmm. Tinira mo na yung LNG project, project. Na terminal. Tinira mo pa rin ang Meralco. Pareho kami interest doon. Mm. May ano kasi. Mal Malaki-laki daw yung budget sa demolition job eh. Nako. E kasama na yun tungkol doon sa At E daw sa social media, kasali yung mga influencers. sa uh, Hindi kasi yun na-hire daw. Ang kanyang... Uh, balita ako lang naman. Mm. Alam nyo po kaya mm. sa industry na e Kailangan na... Uh, sa media. Lumalakas. Nagkaka-umiikot-ikot yung mga, mga, mga balita. Ang isa daw na kontrata ay mm. kasama ang social media. Mm. Doon sa nakikitang bakbakan. Mm ba at ito ito I, i, baka mahal 'yun hindi lang 'yan ito mas mahal ito Alin? itong nabalitaan ko ang kasama doon maliban sa media social media. social media at media operations kasama din dyan yung uh, ano ah uh, courts naman. Court. courts hindi. at saka at sa maniwala dyan. courts at saka legislature. Ayan. Oh, Malaki-laki yan. Malaki-laki yan. Kaya malaki, malaki, malaki operasyon talaga. Lalong malaki yan kung may leather jacket. Oo. Oh. Pag may leather jacket ka, lalaki ka talaga. Pang ano? Yung asarap mag-distribute ng oh. sardinas na bago. Na may leather jacket. Galing sa bunuan. Na may leather Tapos jacket. Tapos masama ang panahon, naka-leather jacket. Ayan. Yan. Ayan! Ayan ang uh, number. Uh, Pinaka-maayos siya. Nandito na po siya, si ating uh, award-winning broadcast journalist, hmm. si Dennis Antinor Jr. sa Ronda Pilipinas. Sa ngalan ni Jonathan De La Cruz, Joel Laksamana, ako si Conrad Banal. Hanggang bukas dito sa Karambola sa Aliv Channel 23 at DWIG 882. Oh! Karambola Karambola Umaga. Sumainyo nyo ang programang Karambola sa DWIZ. Hanggang sa muli, tayo'y magbabalik upang ihati ang pagtalaka sa iba't ibang mga isyu. Dito pa rin sa programang Karambola sa DWIZ.